Hi guys, this is Bhengzkie and welcome back to my channel. Hi guys! So, siguro marami na sa inyo nakapanood ng mga video sa YouTube regarding sa conditioner and suka na mixture of that is pampaganda ng hair na hindi mo na kailangang magpa-rebond. So, ngayon, susubukan natin siyang gawin sa buhok ko. So, yung guys, yung buhok ko actually, diretso naman siya, tuwid naman siya, bagsak naman siya. Pero isa din ako dun sa mga kadalasan mahilig din magpa-rebond. Pero pag nagpapa-rebond ako, sinasabi sa akin ng beautician na hindi naman kailangan i-rebond nga yung buhok ko dahil bagsak naman siya, diretso naman siya. The reason bakit ako nagpapa-rebond is because meron siyang yung mga putol-putol na hair na kapag nahanginan tumitikwas na. At the same time, may marka na kasi yung hair ko pagka lagi ko siyang tinatalian ng ganyan. So, tingnan nyo guys yung hair ko. Ayan, ang pangit, diba? Ayan, dami siyang mga putol-putol. Tapos at the same time, meron na siyang shape. Ayan, ewan ko kung nakikita ninyo. So, itong option na to, yung conditioner and suka, pwede nyo din siguro siyang subukan, malalaman natin kung talagang effective ba siya para dun sa mga friends natin dyan na limited yung budget. Kasi pag nagpa-rebond ka, medyo pricey siya. Siguro around 1,500 to 3,000. Depende yan sa hair mo, gaano kahaba, gaano kakapal. Tapos dapat meron ka ring mahabang pasensya kasi talagang tatagal ka din dun sa parlor ng mga 3 to 5 hours. Depende. Excuse me. Depende. So, ngayon, tatayin natin. So, I have here itong cream silk na blue for damage control. Ayan. Ito yung ginagamit ko kasi mas mabango siya para sa akin. And then, meron din tayo yung ating apple cider vinegar. Ayan. Yung brand niya. Ayan. So, gagawin natin guys is bubuksan natin tong conditioner. So, I'll be using 2 conditioner kasi hindi damp yung hair ko. So, baka kulangin lang. So, open natin tong conditioner. Ayan. Tapos, ilalagay natin siya sa isang lalagyan. Okay, wait lang guys ha. Lalagay ko lang. Ayan. So, meron na tayong conditioner. Ito yung laman ng dalawang sachet. Tapos, maglalagay din ako ng suka. Itong ating apple cider. Shake lang natin para makuha natin yung kanyang ingredients na nagsettle dun sa bottom ng bottle. So, gagawin natin is 1:1. So, meron ako ditong kutsara. One thing lang guys dito, no, sa apple cider, hindi lang talaga siya maganda para sa pang-amoy ko siya. Pero, siguro naman magko-complement siya dun sa amoy ng cream silk. So, lalagyan ko lang muna. Isa, dalawa. Nakakamay lang talaga siya. So, tabi muna natin. And also guys, isang tip lang, ito na siya, no, yung suka natin, tsaka yung conditioner. Kapag gagawa kayo nito guys, ang suggestion ko is huwag nyo siyang ilalagay, huwag kayong gagamit ng metal na bowl and metal na spoon. So ngayon gumagamit ako ng glass at saka plastic spoon kasi may mga nagsasabi na hindi maganda yung tawag dito, reaction ng vinegar dun sa mga metal parts. Ayan. Siguro dagdagan ko pa ng konting suka. So, ang ginawa ko guys is a mixture of 2 sachets ng cream silk and then 3 teaspoon, teaspoon lang to,
teaspoon ng apple cider vinegar. So, i-mix lang natin siyang mabuti. Itong palang apple cider vinegar, ni-research ko yung kanyang benefits. So, share ko lang sa inyo. Ano yung mga benefits niya for our hair? So, una, it restores the natural pH level of the scalp and its delicate acid mantle. It also helps prevent moisture loss sa ating mga buhok and sa ating mga scalp for it to make it healthy and shiny. Yan. Tapos, meron din siyang benefits para sa mga itchy scalp at saka sa mga hair breakage na kagaya ng sa akin. Ayan, nakikita nyo ba yung mga putol-putol kong buhok? It also has different vitamins and minerals that is good for the hair, like vitamin C and vitamin B. It also has alpha hydroxy acids that helps exfoliate scalp skin, and it's anti-inflammatory which can help with dandruff. Pero guys, yung vinegar, yung apple cider, hindi siya pwedeng ilalagay ng ganun lang. Kailangan siyang i-dilute siguro sa water or kagaya nitong ginagawa natin sa conditioner. Kasi nga, yung sa kanyang acidity level. Lalo na kung medyo sensitive yung ating hair. Ayan. So, I think this is ready na yung ating consistency. Ayan. Kita nyo pa guys. So, ang gagawin natin is, ilalagay lang natin siya sa ating buhok. Susuklayin ko lang muna yung aking hair. Yung hair ko na napakanipis. Ayan. Wala naman akong masyadong problema talaga sa hair ko. Except dun sa breakage niya at saka yung nagmarka na siya dahil sa pagrali. So, yan. Apply lang natin siya na parang lalagay lang tayo ng conditioner. Ayan. Make sure lang na malagyan lahat para makita natin talaga yung effect niya. Ayan. Especially dito sa mga dulo ng ating hair para dun sa mga may split ends. Ay, sorry. Tapos ito pala guys, pwede nyo siyang balutan ng hair shower, hair cup, shower cup. Kung ano na pinagsasabi ko. Shower cup. Yung iba naman, nilalagyan nila ng plastic wrap. Pero siguro ako hindi na. I-leave lang natin siya mga 30 minutes. Hindi naman siya ganun nakabaho. Nalo naman siya sa cream silk. So, siguro mamili na lang kayo ng scent ng cream silk na gusto ninyo. Yung iba ginagamit, usually yung kulay pink. Pero, okay din naman yun. Ginagamit din ako nun, tsaka yung green na cream silk. Pero, mas mabango para sa akin lately itong kulay blue. Sana mag-work ito. Kasi talagang amoy pa rin yung suka. And medyo matapang yung amoy nitong apple cider vinegar. Kapag guys yung hair ninyo, huwag niyong i-rub ng ganon. Kasi nakaka-damage yun ng buhok. So kung i-massage nyo siya, ganyan lang. Gentle lang. With tender loving care. Buhok nyo rin yan. Ayan. So, magkano lang to guys? Magkano ba ang cream silk sa tindahan? 7 pesos. Tapos, 2 peraso. So, 14. Yung apple cider na isang bote, yung ganito, kalaki. Nasa 100 something lang to. Ilang ml ba to? Wait lang. 473 ml. Ito, maliit lang yung binili ko. Yung apple cider vinegar, marami pa siyang ibang
benefits din sa health natin. Yung iba, ginagamit siya para mag-reduce ng weight. Ayan. So, ito na guys. Ilagay ko na siya dyan sa ating buhok. Nakikita nyo naman, basang-basa ako. Ayan. So, mamassage lang natin siya. Ganyan. Lahat. Make sure na lagyan lahat. Sinasaid ko na lang tong nasa lalagyan natin. Para hindi naman siya sayang. Ayan. Sana mag-work siya. Okay. So, ito is ibababad lang natin siya for 30 minutes. Tapos, i-rinse na natin. Maliligo lang ako after 30 minutes and then balikan ko kayo guys for the results. See you later. Okay guys, so we are back after 30 minutes. So, naligo na ako. Kita nyo naman. Pero, hindi na ako naglagay ng anything sa hair ko. Hindi na ako nag-shampoo. Hindi rin ako nagdagdag ng conditioner. Basta, nirinse ko na lang siya sa water. So, sana talaga effective siya. Oh, in fairness ha. Oh, walang tangles. Walang sabit-sabit. Talagang malambot siya guys. Impressive ha. Walang hair. Ito, may isa. Isang hair. Dalawang hair. But usually, pag nagsusuklay ako, kahit bagong ligo ako, talagang nagkakaroon ako ng hair fall. Pero, guys, wala. Tapos, ang sarap lang yung suklay. Isang tip din, guys, pag basa yung hair nyo, huwag din siya masyadong sinusuklay. Tsaka gagamit kayo ng medyo malalaking ngipin ng suklay para hindi siya nadadamage. So, patutuyuin ko lang to. Balikan ko kayo later para mas makita natin yung actual result niya. Okay, see you later guys! Hi guys! So, I'm back again for the final result. So, ito, makikita nyo guys yung aking buhok. Ayan, unat na unat. Shiny. Ayan, suklayin natin ng malapitan. So, makikita nyo guys yung complaint ko sa hair ko na marami siyang mga sabit-sabit dyan, yung mga nagputol-putol na hair na tumitikwas. Wala siya guys. Behave na behave siya. Tsaka sobrang lambot ng buhok ko. Ayan, unat na unat. Tapos yung marking ng tali, pagka natutuyo yung buhok ko, nandyan lang siya pero ito wala. At saka, hindi naglagas yung hair ko. May nakuha lang ako kaninang 2 strands, pero wala guys. Maganda talaga siya. Pero, may very very light na smell pa nung suka. Pero, hindi naman na siya masyadong nakaka-bother. Okay lang naman. May amoy din yung conditioner. So, sa mga gustong mag-try, try nyo guys, wala namang mawawala. Pero disclaimer lang, no? This Consuka thing may have worked for me very well. It may have worked dun sa mga ibang nag-try din. Pero it may or it may not work for you. Ngayon, para malaman mo kung okay siya sa'yo, kung ang masasatisfy ka din sa results niya, gawin mo na lang din for yourself to find out. Ayan. Pero ako, I'm very happy. Ayan, nakatipid ako ng 1,500. Hindi ko na kailangang magpa-rebond. Ayan, guys. Masarap siyang hawak-hawakan at suklayin. Ayan. Okay guys, so I hope you like this video. Please don't forget to give it a thumbs up and please subscribe to my channel for more exciting videos. Thank you for watching. Bye!